Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Happy Teacher's Day sa gabos na mga nagtuturo. Maski sa mga daing man nagtuturo, maski bang madaing trabaho, pero teacher, enjoy. Tabi sa sendong mga trabaho. Mga nagtuturo sa public schools, enjoy po sa sendong mga sugo. kadakol kang gigibo kan mga teachers sa public schools. Good morning po sa Indogabot. Mga naging teacher ta dyan sa Bicol University Graduate School. Good morning kay Professor Rodel Nino Franco. Good morning, sir. Happy Teacher's Day. Salamat tabi sa imong mga platika sa lawgang classrooms kan mga nakaaging mga taon. Si Dr. Si Sir na Ronel Juneda, professor ko sa research. Si Ronel, marinaga po sa imo ha. Ronel Juneda. Good morning, sir. Professor Ronel Juneda. Siya nangunyan ang in charge kang research diyan sa Bicol University. Ronel Juneda, sir. Marinaga. Kabayan ko ini. Si Dr. Emily Agunos. Yan. Madam, marinaga po ha. Happy Teacher's Day. Teacher ko sa ano nga ning kwan mi kay madam? Organizational lalingawan ko madam. Lalingawan ko. Structure of organization. Yan. Structure of organization. Si Madam na Ballesteros, Madam Professor Ballesteros, Madam. Good morning, tabi sa imo buda si Madam na gero doktor na iningon yan. Si Madam Joy Lawenko. Madam Joy, marinaga po sa imo ha. Madam Joy Lawenko, good morning. Isa'y pa so naging professor ko dyan. Si Kwan pala, si Madam Melinda de Guzman. Dahil ko man siya naging professor, pero akuan ko tabi ni amiga. Dr. Melinda de Guzman. Madam May, good morning, tabi. Happy Teacher's Day. Si Kwan, si Sir na so pinakaaki ming professor kan mga nakaaging panahon before pandemic pa. Si Sir Nabilika. Professor Belhica. Yan, good morning tabi, sir. So aki pa baga Angel, diba? So aki pa naging professor ko ito sa graduate school. Siya ang pinakaaki sa muyang mga estudyante. Buda pugi na sabi ni Angel, pugi ha. Siya ang pinakaaki sa gabos niya, siya ang professor na pinakaaki sa gabos ng estudyante. Good morning, sir. Si Dr. Alex ni Pomoseno naging professor ko ini kahit sa public administration. Thank you, sir. Buda. So ama niya si Saropa, si Sir na Belhica, si Dr. Belhica. Yan, naging professor ko man ito sa Dynamic of Local Governance. Sige po, baka may nalingawan akong naging professor ko, baka nagdananggungon yan. Ayip ko pala si Madam na Dr. Frias, Rosemary Frias. Yan. Dr. Rosemary Frias. Let's go! Si Dr. Cynthia na ay sus ko si Madam. Dadagito na kabata na sabat ko nuga din eh. Madam Cynthia, Dr. Diyan po sa Robredo Institute of Governance. Cynthia, may nagdadangugan. Sige, may matext ka yan. Ano nga sa apelyido ni Madam Cynthia? Ata lang kamon sa grade sa kuya ni Madam. Madam na Doktor basta si Tatad, Madam. Taramdaman ko, Madam ha. Pasensya ka na. Dahil ko magkailinista. Diba? Dahil ko linista si Madam Cynthia. Tatad, may matext ka yan. Baka po ikaw kayo nagkakamidbidyan. Alright. O bueno. Tabi, yan ha. Salamat po sa mga naging professors ta dyan sa BU Graduate School. Si Kwan, si Kwan pala, si Sir Edgar Nabarameda. Happy Teacher's Day, di ba? Former Dean Cansebem, Edgar Barameda. Yeah.
Professor Edgaro, di ba? Kuha naman ini. Garo nag-eskwela ining kuan may PhD ining pig-eskwelahan. Sige tabi, Ulagera. Yan, sus ko natumbok ng God, Madam Cynthia Ulager. Yan. Dr. Cynthia Mendoza Ulager. Ulagera, di ba? Ulagera. Ulager. Yan. Good morning. Dr. Cynthia Mendoza Ulager. Yan. Sus ko na ako makakudot kayo ni Madam pag nasabat ko. Yan, di ba? Morning, Tabi. Yan, Tabi, so iba, medyo ka na, sa kwan mi ka ito, Professor mi sa, sa statistics, Dr. Agindin. Retired na si Sir, Dr. Agindin. Alright, sige po. Mga tugang, Happy Teacher's Day, Tabi, Sabi ko nga ni, walang Henry M. kung walang teacher. Tama, Ijel? Walang Henry M. kung walang teacher. Tabi, saludo po ako sa inyo, Gabos. Kamu, Tabi, ng mga nasa... Actually, ang pagiging teacher, bako siya, bako siya, simpleng trabaho. Bako, ba, piga para, ang mga teacher. Pero Tabi, ang pagiging teacher po, bako na, bako Tabi, yan na simpleng trabaho. Mapagal ang pagiging teacher. Pero, mag-enjoy ka, Tabi, kung gusto mo ang sinabi ng profession. Panbaga yan, vocation. Ang pagiging teacher, Tabi, mga tugang is more on, vocation, di ba? Yan pagiging teacher. Kaya good morning, Tabi Sendo Gabos, mga naging teachers ta. Happy Teachers Day. Gabos tabing teachers na nakaantabay ngunyan. Si Dr. Noel Rafer. Good morning, sir. Happy Teachers Day po. Sa Gabos na mga teachers tang mga paradangog. Onising. Sikan. Hello. Ay, madam, nalingawan ko pala. Nalingawan ko, si madam na, nito, naling ko si Manay Milagod, may karaw ini, nag-miss call. Anyway, mga tugang, taramdamon ko. Madam Elsa, yan, Happy Teacher's Day. Alright, mga tugang, kanuminaging mga simana, naging tema tadigdi sa programa tang anhapot sa DCGB. So naging concern kan mga passengers na nagsasaod sa Legazpi, nag-grocery sa Legazpi, nagsha-shopping sa Legazpi, kung dakulo na sakayan dahing auto, minaarkila po ng tricycle. Minaarkila mga tugang ng tricycle padaraga. Pag-arkila ng tricycle padaraga, pag-abot sa daraga, didakop ini ka nagkaper ang mga enforcers duman sa daraga. Pero sa kabaliktadan ka ito, mga tugang, mga tagal daraga na nagta-tricycle, pasiring sa Legazpi, di po ang pigdadakop kang PSO, tapig tatawanan, mga tugang kikonsiderasyon. Saro ini sa mga naging dakol na mga reaksyon kan sa tuya Tabi na mga listeners kan mangyari ang isyong ini sa daraga. Now, kaso hapon may pinareward sa kuya na dokumento na informasyon mga tugang an sa tuyang mga amigo sa Legazpi. Nagkaigwa ngayaki Memorandum of Understanding an Legazpi asin ang daraga para resolveran mga tugang ang problema. Gusto sabihin, mga tugang, naghururon ang mga traffic enforcer sa daraga, buda sa Legazpi, siyempre may konsentimiento iyan kan lambang local chief executive. Kaya ito bagay, napudan ko si Mayor Awin Baldo, di ba? Tayo pinaabotan sinabi ng report, mga tugang kay Mayor Awin Baldo. Sabi niya, willing makipag-uron ang lokal na gobyerno kan daraga sa lokal na gobyerno kang Legazpi. Ingnon yan, may good news. May good news ta. Nagkaigwatabi, nagpirmahanin sa rong Memorandum of Understanding. Mga tugang an mga traffic enforcer sa daraga, buda po mga tugang an Legazpi para solusyonan mga tugang an problemang ini. Aramon ta daw ang detalye ka inita. Yaon duman mga tugang sa mga tricycle parada president. Yaon po duman mga tugang sa iba pang mga persona tanganing i-resolve ang problema sa issue kan out of line
mga tugang kan lokal na gobyerno. Na inapunan ko po si retired Colonel Rulis Guerra, mga tugang kang Legazpi PSO, ta siya po ang saro sa mga yaon dumasi nagperma, may kinaraman sa kasunduan, entry po niya, asin po si Vic Naira Daraga PSO, asin iba pang mga tricycle parada president. Sir Oli, maray na aga po. Welcome sa DCGB. Good morning po. Diyos maray na aga sa gabo sa mga listeners. Good morning, Henry. Maraming salamat. Yes. Sir Oli, pwede po may share sa listeners ta. Ano po ang nakapalaman sa saindong napagkasunduan, tabi, may kinaraman sa isyong ini? Thank you very much, Henry. Bago yan, tabi, yung nagkaroon ng Memorandum of Understanding, bigyan tabo na ng na backgrounder kung paano ito nag-umpisa. Nagirumduman ta, naaralan natin na nag-start itong na misunderstanding noong August 16. August 16 ng sarong para tricycle na Legazpi. Opo. Na-book sa Daraga and then na-issue ng citation ticket. Yes. And then naghihintay tayo tapos nagkaroon nga ng mga issue na may mga nagre-report pa mga tricycle na Legazpi na di umano pina-plug down at wina-warningan sa Daraga. At siyempre para alam naman natin na meron talagang municipal ordinance ang Daraga. Opo. Na talagang dapat implementar kung talagang nasusundin ang pagpapatupad ng ordinansa. Yes, yes. Now, dumating sa punto na itong mga PSO Legazpi, ito na mga tricycle Legazpi ay nagpabot din ng hinaing dito sa ating opisina. Kaya ang nangyari, dahil may nagpadala din sa amin ng ordinansa na ito palang Legazpi, sigun sa City Ordinance 24/2015, Opo. meron din po pala tayo dito na City Ordinance na nagpabawal din ang out-of-line tricycle na pumasok sa lungsod. Okay. Pareho palang igwa nin ordinance sa tabi, Chief ano? Opo, kaya lang po yung ordinansa ng Municipality of Daraga is 2010. Yes, yes. Ang municipality and City of Legazpi is 2015. Ngayon, ang nangyari po, dahil yung ibang mga PSO, ang ginawa po nila is nagtikit din yung mga pumapasok na tricycle dito sa syudad. Therefore, ang naapektuhan, ang nagkaroon ng problema, hindi po yung mga drivers ng tricycle, kundi yung dati ng pinagsiservisyohan. Kasi po yung iba, nag-ahatid ng mga estudyante. Yung iba, nag-ahatid sa regional centers from Daraga. And versa, yung iba po naman dati nagpapadialysis sa BRTTH, sa done by doctors, papunta rin ang Daraga. Kaya nangyari po, ito talagang nakabot na rin sa kaalaman ng mga local officials. At sila na po ang nag-inisyatibo na dapat magkausap na po kami ng PSO Daraga kung saan po na-realizar ang pangyayaring yan kahapon sa opisina. Opo. Okay. Ano tabi, sir? So, laman, kan sa indong naging memorandum of understanding? Ang napag-usapan po, nagkaroon po kami ng mutual agreement. In the meantime, na nire-review for amendment yung mga respective city and municipal traffic code. Opo. Magkakaroon po muna kami ng lifting ng apprehension ng mga out-of-line tricycle at nagkaroon po kami ng agreement na pwede kaming mag-cross boundaries. Ang sabihin, balik po sa dati, yung mga nagse-service sa Legazpi na nag-ahatid sa Daraga, pwede na po yan, and return na vice versa. Yun naman po mga tiga-Daragang tricycle na may sineservisan sa Legazpi, tuloy-tuloy na rin po yan. Provided, however, that bawal pong mamikap ng pasahero pabalik sa kanilang mga pinagatidahan. Opo. Tamang pagkasabot ko tabi, Sir Rowley, pag naghatod so Legazpi pa Daraga, okay lang yan. Okay lang, okay diba? Na po, okay na. And vice versa. Pero, dapat sa tricycle na taga Daraga, mag-pick up ki pasahero sa Legazpi, sa Daraga, para ihatod pabalik sa Legazpi. Parehas po. Yan ang nangyari nag-agreement. Tapos, yung mga tricycle na nag-operate sa may
wildlife na tiga-daraga Opo. at yung po sa Bugtong, okay na po yan na hindi na po pinipigilan ng PSO Legazpi. Mhm. Okay. So, ano pong mga, although maski ano tabing transaction tabi Sir Raul, ano, maski anong transaction, tamang pagkasabot ko? Unless, Ang mangyayari po niya, wala po. Nagkaroon po kami ng pirmahan kasama po yung overall TODA President ng Daraga na Opo. si Mr. Pianera Mhm. at ang overall TODA President ng Legazpi na si Larry Juneda. Mhm. Mhm. And then, kasi sila po ang mga primerong naapektuhan at higit sa lahat po yung claymore ng ating mga netizen at saka yung mga pasero na apektado ng nasabing pagpa-implementar ng traffic code. I see. May oras tabi, Chief, kung hanggang anong oras lang pwedeng mangyari ang sharing na bagay o 24 hours a day? 247 po yan. Wala na pong limit. 24/7. Basta ang po, ang ibig sabihin po niyan na in layman's language, wala na munang hulihan. Yan. Oo, okay. Hanggang may effective, may kwan ba sir? Parang may timeline, sumuwa na pa Ang timeline yan, ang timeline po na yan is sapagkat paplansyahan po, i-amendar siguro yung mga nasabing traffic codes para naman na mawala na yung limitasyon at para hindi naman po maprotehiran. Kasi ang buwan po natin dyan is kung halimbawa tabi na tungkol sa insurance, yun po ang pinag-uusapan ko. Halimbawa magkaroon ng aksidente, ang sarong ang prangkisa ay nasa Legazpi lang, mangyari ang aksidente sa Daraga, Opo. hindi po natin alam kung paano re-resolve rin yan, kung co-cover ng insurance. Iyan, opo. Chief, na-discuss ba sa meeting, tang National Highway baga po, ining Rizal Street from Shell, Daraga up to, kung di ako nasala, hanggang po dyan sa may PNB, sa may, sa may St. Ellis, National Highway yan. Napagkasunduan po kung ang tricycle, okay lang na magdalagan dyan, tabi, oral daw? Wala po, national law, bawal po talagang tricycle sa Rizal Street. Kaya marami naman tayong mga alternate road na pwede ang tricycle. Mapera lamang itong little, yung maiksing span na talagang pamula dyan sa may party po ng CQ papunta dyan sa papuntang BIR na talagang walang ibang dadaanan kundi Rizal Street. Ayun. Dating BIR. Oo. So may mga areas po na pwedeng dumaan din yung mga tricycle, ano? Yun lamang po, meron limited na kung talagang walang ibang dadaanan, katulad po ng Rawis, Opo. National Road yan, walang ibang dadaanan ng tricycle. Kaya, siguro po, binibigyan po ng tinatawag na leeway para dumaan yung tricycle. Ayun. May text po din sir, sabi niya, sa buong Legazpi po yan, halimbawa ngayon magpahatod sa Buyuan, magpahatod sa Bigaa, o sa Southern Barangay ang tricycle haling Daraga, tabi? Opo yan, kuha na po yan, basta may maganda kayong kasunduan at hindi naman kayo overprice, yan po ay nasa pag-uusap ng pasahero at saka ng tricycle driver. Yes. Natin tabi sir, ang effectivity ka itong MOU nindo? Effective po kahapon, pagkatapos ng pirmahan, effective na po yun. Yun, very good. Opo. Chief, congratulations. Ano tabi ang na-report na po ininido kay Mayor G. Tabi, at for sure, na ipaabot naman ang kay Mayor Awin Baldocan na PSO Daraga. Apo, nagpapasalamat din naman po kami kay Mayor Awin Baldo at sa ating pong city local government kay Mayor G. Rosal at saka kay Vice Mayor Bobby Cristobal. Sila naman po, nagbigay po ng paintulot para ma-realize itong agreement na ito. Very good. Opo. Chief, salamato na maray sa oras mo tabi sa DCG. At least naibsan Thank you very much po. Thank you yung very much. concerns ng ating mga kababayan. Alright. Yan tabi, mga tugang pamayo kang PSO, nakasabay po duman sa naging pirmahan kan mga nakaaging aldaw. Paring Benny, any concern tabi? Good morning, Tabi. Yes, morning. Salamat kay Chipis Gira ta. Pigtugutan man gira ray so tricycle dawa limitado. Ta isipon mo kung may magbawal ang tricycle pero ang bisikleta igwang bike lane. Iyo mananggan. So sabi yung pala mas prioridad ang bisikleta kaysa sa tricycle na naghahatod kay estudyante. Sige, Tabi pare, thank you. Iyo, very good pare. Thank you so much. Good reaction, Tabi, from Benny Garland. Nasa linya man si Josh Babino. Kaya ba siguro ang pamayokan PSO dyan sa Daraga, si Sir Vic Naira. Joshua, good morning. Hello, Joshua.
Tingnan natin mga tugang ang ano yan, report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, BP. Ano naman ako dito sa opisina ni PSO Chief Candelaga sa Sir Vitnera. Ugaring, may ongoing man siyang interview tadi, BP. Pero Oo. madali nang matapos. Alat-alat talang madali. Maagad ang tamang BP na pahayag. Pinunan ba kaya kan na issue. Itong tricycle haling Legazpi na natikitan digdi sa Daraga Iyo. pasahero. Mhm. Digdi ata sa Kimantong area nagatod. Kaya nabuhay ginara itong issue ito. And good news nga nagkaigwanin na memorandum of understanding ang dawang local government unit. At least lamang kumbaga patas na para sa parehas na mga pasahero na haling Legazpi nagapadiretsyong Daraga. And so haling man na Daraga nagapadiretsyong Legazpi. Mabalik tabi ako dito ito pagtaon. Iyo. Oo. Nakastanbay mga Ang uni pala may point in na texter tao. Magayon po yan hen. Ang point ko lang kung dahil yan po maabuso. Ay may punto man ini mananggan ano. Ang punyang biti, ang may bola kayan man, itong may kaputkan Committee on Transportation sa Sanggunian, may MOU habang tigahalat, so amendment kan out of line na ordinance. Oo. Susubay naman sa Facebook post ni Juan, ni Sir Roles Guerra, while waiting ngayon sa possible amendment kan na Ordinansa. Na Iyo. kaulay ko man initial si Committee on Transportation, si Consial Puloy Montaliana, nasa travel sin daw niya dito pero pagbalik ninda, mapaschedule man kita saya man nakasalalay bagata dito ang bolangon yan. Oo. Kasi may kapot kan Committee on Transportation, sa sangunang bayan kan na Daraga. May point ining kwanta, ining texter tamananggad. Tadyang kan, tinugutan iyan na ang Legazpi Daraga, mga tricycle maglaog sa Lambang Saro. Diyan kan ngayon, baka na masahero ng oral daw ani ba dyan, Daraga Legazpi. Di ko pala nahapot si Chief Rolly, mananggad kung may mga safety nets ka iyan. Tabaka mananggad kan tao to, duminakulong sa tricycle, sa rutang Daraga Legazpi. Iyo, sa tantaw dito tabi, aramon ta so Ihapot ta kay Sir Vic, ano? si Sir Vic. Madali na dito, mabalik na lang tabi ako tantaw. Sige daw, ihapot ta, tabi ano. May point ini ang gabos baga kaya mga tugang pwede mananggad na maging ano yan maging posibilidad na abusohon pwede bako Ronald pwede na pala niya maglaog di ba tapos sigwa na ki ano yan oral daw na lugod siyempre ibang presyohan ka yan ibang presyohan ka yan mga tugang na ano yan na mga na tricycle na nagbabiyahe po sa satuyang mga ruta na pinagunambitan. Good morning, Tabi, Henry. Mga jeep pag inubatan, pag alas 9 na sa gabi, pag nagsakay ka sa baba kan busay, sa baba, kababa ka busay, and bayad doble. Ang mga arog po kayo inote po nindo, tapos din dong ireklamo iyan sa LTFRB. Paano po nagsusundo sa Legazpi na pasahero? Kung sabihin mo ka nagsusundo sa Legazpi na pasahero, pigusundo kan tricycle so taga Legazpi. O di man gid problema kon nga service maduman nga sa ay paano daw ini baka uni sa rupang punto haputa daw tabihin sa mga tricycle na naghatod kay mga estudyante sa mga eskwelahan sa Legazpi. Napundo po iyan ngunyan baka po lalong dumakol iyan. Pigdadakop na tabi Henry ang taga-Daraga sa tricycle sa Legazpi. Yan. Ngunya po mapupundo yan. Okay. Sandali lang Good morning, Tabi. Yung mananggad, may point ini. Sandali lang hata. Happy Teachers Day po kay Madam Helig. Yan, Madam si Queenie, Ma'am Queenie Hilig, teacher ko ini sa Filipino. Professor ko ini sa Filipino. Si Rowley, napudang ko daw si Cho Marquez, may missed call si Cho. Sige tabi Cho, pwede kang mag-upload kung ano tabi sa imong concern. Sandali lang, tapudan ko daw may punto ini na texter ta. Balikan ko daw si Sir na Rolly na Esguera. Yung manangga tabaka
Duwa, so naghatod sa eskwelahan, tadati daw, wala yan. Ngunyan nga, igwa na. Berda, sige daw. Balikan ko si Sir Oli, naning matapos tayo ni. Taday pa man si Vic na Naira, mga tugang dyan po sa munisipyo Candaraga. Anita, apudang garay si Colonel Isguera. I-clarify ta, iyan po nahapot kan sa tuya na paraan tabay. Hello, Sir Oli. Yes, Vic Henry, good morning. May text digdigari valid question po ini. Sa nampirawan na hapot, dahil daw po daan maaboso tabi si Rolly kan mga tricycle ta. Baka daw urual daw lugod, nagpapasada ng dadagaligas pina tricycle. So, hindi naman po pwede na abutuin nila dahil yan po ang una namin pinag-usapan ni Chief Knight. Na mas nga po sa eskwelahan na alam mo po pinahalos dinidiscourage na yung tricycle na service sapagkat hindi naman po pwedeng pumarada na sa harap ng mga eskwelahan ng tricycle. Bawal po. Ayun, okay. So, ang second question po, na baka daw, dati-dati, dahil kinaghatod ng mga tricycle sa eskwelahan, baka mangyari ngunyan. So, at least, bawal pala iyan magparada? Bawal po na mahigpit kahit nga po dyan sa may direktahin ko na, sa may tapat ng St. Agnes. Mahigpit na po ang pagparada dyan sa harapan dahil ultimo ang St. Agnes po, nagpalabas po sila ng advisory na talagang dinidiscourage po nila yung mga service na dito pumarada sa labas ng St. Agnes. Okay. May mga kwan man pala, may mga safety nets man na, I mean, may mga parte man na dahil siya dapat na abuso kan sa tuyang mga tricycle drivers and operators, tabi Chief Rolly, ano? Opo, talagang kwan nga, yan nga to ang ating apprehension na baka dahil nag-lip tayo ng pag-implementar ng ordinansa, baka naman nabutuhin ng mga driver. Pero isa pa po, baka ang kunin ninyong service yung Colorum, mas malaki ang magiging problema ninyo. Okay. Dahil ang multa po ng Colorum sa siyudad ng Legazpi is 3,000. Ngayon, kung mahuli po namin na Colorum yung tricycle ninyo, ipapasa namin yan kay Chief Naira na itong Colorum na tricycle ng Daraga, nagbibiyahe dito sa Legazpi. Ayun. So, ibig sabihin po, kung maski ini-open sa Daraga Legazpi area na linya, I mean, mga tricycle driver, gusto sabihin tabi, prohibited manggiraray ang mga Colorum na tricycle. Ay, bawal na bawal po ang Colorum. Dahil unang-una po, kawawa naman ang mga pasahero dahil unang-una walang insurance yan. Opo, tsaka alam po naman natin na pirmi nakikitabulan yan sapagkat alam nila na bawal sila sa karsada. At siya po na mahigpit na tagubilin tabi, BP Henry. Very kwan po, ang Rizal Street po kahit sa Daraga bawal na sa tricycle. Yes, opo. Sir Chief Rolly, salamat na maray giraray ha sa pagsimbagan na po. Maraming salamat po ulit. Maraming salamat. Thank you so much. Yan, very klarado yan ha. Tabi, mga tugang na ano yan ha, na ano yan? Tabi, mga tugang na sitwasyon. Tabi, mga tugang sa tuya na palibot. Alright? Yan. Sige daw, baka may reaction si Cho. Good morning, Cho. Morning, Tabi. Amigo, morning, Tabi. Ang mga surrendering mga kalot dyan sa especially diktiso, mga sa telepono gariyan. Labi ng sambulan, hindi man pagkatatrabaho, pero yun ang cause kan traffic, lalo na din sa bypass road going to Bugtong, bypass road going to Aquina. Yung nang nagtakanto, ano yan, big action na lamang hanggang it's either the city or so, grabe ang traffic dyan, yan ang nakakakos. Kukuhaon sulin niya kang sawala, bago matuo kung going to bypass road going to Rawi. Siguro nakaligtaan talaga yan. Pero yan ang post ng traffic dyan na ilig ko. Iyo. Kwan kaya, Boseng Cho, ang saro sa nariparo ko dyan, so pagabot sa implementasyon kan no swerving policy, di ba? Kung patuo ka, dapat harayo pa na sa tuo ka na. O kung pawala. Kasi nga, makakatuo ko sa Henry. Kaya auto? Itong galop na ito. Yes. Itong galop na ito. Naon mismo sa kanto. Pangyari sa maaba ka, di mahulog duman so. May hiling. Kuda, labi ng sambulan, dahil may nagtatrabaho, kinalot sa nananggag. Pangyari. Saan daw yan, Tabi, Jo? Saan kwan daw yan? Bako daw sa mga telco?
Dahil ko daw tabi si Henry Arabian, pero saro yan sa consistent traffic jam pagkaaga. Ipahiling ko daw. Bypass Road, Gugun Bypass Road to Bugtong to Aquinas. Gugun Bypass Roads. Ang bypass road, sir, ining so sa kantukan, ano nga ni Laro ka, tama? Malaw ka dyan, tapos ang kainutan ka sa may Bicol Memorial Park. Yan, suluwas ka. Sige, ipahiling ko po dyan, ha? Ano Ipahiling ko yan po. yan, Sir Henry, magduduwang bulan na gari kung bakok na pala. Iya po, oo, sige. Kaya may nagtatrabaho, pero nakatiwang-wang. Ipahiling ko tabi. Isipon mo sumalaog. Nandan. Aling Nawis, Malaog Bypass Road, kukuhaon sa ibong nalit niya. Yes, yun ang Lumaluwas po. pa na Aling Bypass Road, papasiring sa Aquinas, kukuhaon man sa ibong nalit niya. Nagkakatiripon dyan, agi ang pakaining darakulao na pra. Iyo po, iyo mananggat. Sige po, tayo pariparo ko cho, ha? Pariparo ko tabi, ha? Thank you, Tabi, Sir Salamat, Henry. Ton. Yung anda rin ako, mo naman si Sir Rolly. Opo. Thank you so Salamat, much. salamat. Alright, bye-bye. Yan. Good point ito, ha? Sige. Arin ito, Ronald, so pinahiling ta kay Joshua. Arin ito, Angel. Iyon na ini. So, inapunta kay, inapunta kay engineer, city engineer, sinapunta kay city engineer, siya nga nini? Engineer nung Ibo, yun na ano? Sige daw, follow up punta kay engineer nung Ibo. Oho, papatarahan niya baga nakisurat sa mga, sa telco ito, di ba? Mga telcos. Ha? Oo, papadarahan niya daki mga letters ito para i-remind. Ako kaya din ako nag-aagi dyan. Tala naman ako kipigdudulagan ng mga agihan. Sa mga lugar. Hindi ko na natandaan. Kaya ito, sige, lusot-lusot konsensya inta. Garo na, sige, ha, follow up kay Joshua. Inapod mi na ini kay Engineer Ibo, sabi niya, papadarahan kisurat sa mga telcos na imbulto dyan. Sige po, salamat tabi, Cho, ha, sa reminder. Haputon kumandaw ang sisay man na responsable sa mga motorcycle na kung pigtutugutan ang mga motorista na paragubnob kan sa indang tricycle na magkusugon ang tambutso. Pabalik-balik sinda paano sa mga babies na turog o sumay mga helang na nagpapahingalo. Tugot yang kang LTFRB o polis o sisay man na responsable sana ipagbawal yan. Grabe pagmatangang banggi. Yung man ang pigang alasanta sa mga may motor, mga tricycle, tanata daw yan ta. Iso natural na na struktura kan motor kan binakal, pigbabaguhan. Ang aram ko po yan na muffler, bawal po iyan ipag-improvise. Ano po nga ang term ka yan? Modified. Modified, kung may modified na pigmo-modified iyan na muffler tabi. Tambutso. Maray na aga, siguro may accreditation permit ang mga tricycle na gusto maglaog sa Legazpi, vice versa. Yung mananggad ano? May point man ini. Duman sa MOA, sige po, nagma-review bagada kang ordinansa, pareho pala na ang duwang syudad, ang sarong syudad, Budaan Munisipyo, Candaraga, may ordinansa para digdi. Sige po, is-shout out ta ini. Pag nagpaapod ki mga meeting, dapat mananggad gari may accreditation. Sisay ang mga accredited tricycle na pwede sanang maglaog sa Daraga o maglaog sa Legazpi. Pwede mananggad ano? Pwede mananggad accredited tricycle. Pag mo ko ka-akreditado, di ka po pwede maglaog. Tabaka mananggad gabos na tricycle, dumaralaga na sa Legazpi, Buda Daraga. Aha, magayon ining question. Sige po, i-take note ko daw ini, ha. I-take note daw ini, mga tugang na concerns na ini. Okay? Halat-halaton ta, mga tugang pagbalik ni Joshua, mga tugang digdi po sa tuya na programa. Tagadan ta ki-reaction sa Daraga. Sa pagbabalik, mga tugang, ano ang reaksyon nindo sa pagtanggal ni Presidente Marcos kan price cap sa bagas?
Gustong sabiyon mga tugang, wara na sa 41, buda 45 na presyo kan bagas. Aramon ta daw yan, sa busis kang utaw, magalipas lang kaining mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap, Pasko na! Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit. Adobo spaghetti ko. Free! Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit. Adobo spaghetti ko. Nor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya.
Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ipinagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre ang Filipino Elderly Week at wala nang mas gaganda pang regalo para kina lolo at lola kundi ang malusog na pangangatawan. Kaya samahan silang magpabakuna laban sa flu. Alamin ang schedule ng bakunahan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Pag bakunado, protektado. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa report. Kasabay po si Joshua Bino, 8:25 oras po sa Pilipinas. Joshua, good morning. Come in. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga panagtabay. Hagad ang tama ni na detalye o kaya pahayag man ang lado kan na Public Safety Office kan na Daraga Albay. Kaya ba ang tama nyo yan? Si PSO Chief Sir Vic Naira para sa magkakanigong detalye. Sir, si VP Henry po ng DCGB. Sir Vic, maray na aga po. Ay sir, magandang umaga po din po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, sa inyong tanggapan. Yes sir, magandang umaga po sa inyo. Nagkaroon na po kayo ng Memorandum of Understanding between you and yung Legazpi PSO. Ano sir, kumusta po sa tingin ninyo ang magiging resulta niyan? Maganda sir, maganda po itong naging hakbangin po. Actually kahapon, nagkaroon kasi sa akin ako ng instruction galing sa aming municipal mayor na agaran daw po itong marisolba. Itong problemang kinaharap po ng ating mga tricycle driver for hire na naghahatid ng pasahero. Opo. Dropping by to Legazpi or Daraga vice versa. Ang minimin ko sir, ito out of line. Opo. Na talagang nung nagkaroon talaga tayo ng strict enforcement ng out of line, dropping by or picking up passenger. Opo. Sir Vic, lahat po ba na tricycle na may prangkesa o yung hindi kolorom pwedeng bumiyahe? I mean, pwedeng maghatid ng pasahero papuntang Legazpi? Sa part lang po ng Daraga with NTOP, Opo. Yun po yung napag-usapan na sa internal agreement, recorded po doon sa kanilang opisina na okay po yun. Ayun. Oo. Basta po, sabi nga, tama ba yung narinig ko kay Sir Rolly na pwedeng ihatid pero hindi siya allowed na halimbawa, taga-Daraga, naghatid ng pasahero sa Legazpi, hindi po pwede na ma-make up siya ng passenger pabalik sa Daraga? Tama po yung sabi ni Sir Esguera na talagang ang nagkaroon lang ng usapan namin yung ferrying or dropping by passengers. Ayun, opo, okay. Ano yan sir, di ko pala natanong kanina kay Rolly, pero may number of passenger ba na allowed na pwedeng isakay ang tricycle driver from Daraga to Legazpi or yung taga Legazpi na maghahatid po sa Daraga? Actually po sir, kung aanin po natin yung specific doon sa ating mga MTOP. Opo. Kung lalabag sila doon, sa tingin ko depende na po yan doon sa concerned office. Kung i-apprehend po nila o hindi. Kasi meron kasi mga required na mga
number of passengers na allowed lang sa isang tricycle for hire. Oo nga. Kasi 'di ba yung napag-usapan natin noon nang ma-interview kita na nangyari lang halimbawa may taga-Daraga nag-shopping diyan sa ang mall, 'di ba? Nagsaud o kung anong ginawa, marami siyang nagbaba sa terminal, marami siyang mga bagahe. Yun talaga ang mga instances na nagkumukuha ng tricycle para ihatid po sa inyo o kung saan man na area po, pwedeng sa Legazpi area, 'di ba? Oo. Pero pwede rin na kahit nga yung isang pasahero o isang tao nagmamadali papuntang Legazpi, kumuha ng tricycle, that might be allowed tabi sir for to enter Legazpi, Okay lang po sir, basta dropping by passenger lang po tayo. Opo, correct. Oo. Kasi kanina may nag-text sa akin na hindi daw po yan sir maabuso. Baka daw dumami po yung mga tricycle na namamasahero ng intensyon na ihatid yung pasahero talaga sa Legazpi. Ano po sa tingin ninyo? Actually sir, ang napag-usapan po namin ni head po ng Legazpi PSO, yung sa aming internal agreement na specific lang talaga doon sa pag-ferrying or dropping by ng passenger. Halimbawa, kung galing ka po ng Daraga, Opo. talagang maghahatid ka ng pasahero, okay na po yun. Pero specific naman po, during interview, na-assess natin na halimbawa, galing ka ng galing sila ng Legazpi. Kung 2 o 3, ilan ba talaga yung required na pasahero? Depende na nga po yan sa concerned office kung nag-violate dun sa total number based on ordinance. Yes. So hindi po yung napag-usapan namin dahil ang pinaka-issue po dito yung out of line. Yes, opo. Kasi naalala ko sir nung araw, medyo matagal-tagal na ang rason yata kung bakit nagkaroon ng ordinansa yung Daraga, pati yung Legazpi may ordinansa din para maiwasan yung mga tricycle na namamasada na Daraga Legazpi nung araw kulang pa po yung mga sasakyan, medyo nakitang ganun. Pero ngayon ang dami ng sasakyan baga. Baka yan po pwede sabi nga ni malimitaran ang possible abuses sir, di ba? Opo. Opo. Sir, may kompo dito, may tanong, sabi ng isang texter natin, kasi sabi ni Chief Rolly Casubago, i-review na po sa ordinansa, tama Sir Vic? Ayun po yung pagkakaalam ko sir. Ano pong mga suggestions niyo na pwedeng ilagay po sa review ng ordinansa, for example ng Legazpi? So ganyan sir, ipagpapabaya ko na lang po yan kay Sir Esguera. Ayon. Halimbawa, sa Daraga, di ba, mag-review kayo ng ordinansa nyo sa Daraga, may nakikita po ba kayong parang pwedeng baguhin sa ordinansa o pwedeng idagdag po in the future? Kung sa akin sir, bilang head ng Daraga Public Safety Office, ang pinakauna kong gustong ihingin po yung aking opinion is taasan po yung penalty ng violation sapagkat yung mga ordinansa po na hawak natin, panahon pa ito ng 1990 na kailangan na po talagang ma-review, ma-amend or ma-repeal. Oo nga. Matagal-tagal na sir. Dalaga dapat i-revisit na di ba? Yes sir. Mababa pa ang penalty sa ganung bagay. Oo. Tapos may question po dito, ano daw po kung ang mga tricycle driver magkaroon ng accreditation kung pwedeng pag-aralan? Halimbawa, sa mga darating na araw, sa ordinansa ninyong pwedeng magawa, so Daraga, may accredited tricycle lang na pwedeng pumunta. Yung Legazpi, may accredited tricycle lang na pwedeng pumasok sa Daraga at ganun din yung Daraga, may accredited tricycle na pwedeng sa Legazpi. Posible kaya ito sir na sa question na ito? Depende po siguro yan sa magiging action na magmumula po siguro sa if I not correct, sa Sangguniang Bayan. Iyon, very good. So at least, kung ganun, pwedeng pag-usapan, di ba sir? Pwedeng pag-usapan. Opo, sir. Opo, okay. Sir Vic, congratulations po sa both sides kasi alam ko, na-interview kita noon regarding po dito at pagkati yung Legazpi, na-interview ko din at ito po, maganda po ang naging bunga ng inyo pong naging usapan. Congratulations po sa inyo. Salamat po sir, malaking bagay po na at least na-resolve na po yung problemang kinakaharap ng mga drivers and commuters. Opo. Mabuhay po kayo Sir Vic. Ingat po. Salamat po sir, welcome din po kaya. Yeah, okay. Thank you. Joshua? Yes, VP. So yan, problem solved pero
sa pagkataong doon baga igwa mangrarinig mga limitasyon. Pag Oo. naghatod ka sa Legazpi, teka pwedeng pumikap na mabalik ka naman sa daraga. Yes. Oh, basta kwan sana. Dating bay lang. Oh, hola. Dahil lang pag-abusohon, tanganing magayon ang dalaga. Okay? No, sige. Okay, tabi, Titi, yan ang laduman kan Daragal by with Boy Mata sa Mobile, Joshua Bino, this is GP. Salamat, Joshua, sa report. Mientras tanto, mga tugang alas 8:33 na oras po sa Pilipinas. An oras atol po sa Indo kan mga minasunod. Norcubes. Buong buo ang Pasko with Norcubes. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, dagdagan ta po mga tugang ang report. Hali po dyan sa Lawas Provincial Committee para sa Task Force Bigay binilog kan Commission on Elections. Detalye po kang report. Hali mga tugang kay Ange Galero. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ange, good morning. Good morning, Gipi. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong bareta, talagang makusog ang kampanya ngunyan kan Commission on Elections o COMELEC Albay kontra sa bigay ngunyan na papaabot na barangay as in SK Elections 2023. Ini matapos na kumpirma ron ni Provincial Election Supervisor na nag-igwana ng pagteripon as in nabilog naman ang Provincial Committee on Kontra Bigay di sa tuyang probinsya. Ang mga makakaibahan kan sa indang komitiba, COMELEC Albay, iyo ang PPCRB, ang Philippine Army, PNP, Asinman, and NBI. Sigun kay Attorney Bunao, maugmasinda na nagpahiling din suporta ang mga naunang bitan niya itong ahensya de gobyerno para pagpralanuhan na kung ano ang mga dapat na girintuhon manungod sa posible na mangyaring vote buying, lalo pa niya na mainit-init ang labanan kan na nagkapirang mga nagkandidato para sa pagkapitan kagawad asinman sa SK Council kan kada barangay digdi sa probinsya kan Albay. Sigun kay Bunao saro ini sa magiging mahigot na patanig tinda sa gabos na mga kandidato para sa BSKE 2023 na dahilan sa aktibado ngunyan ang sa indang grupo o kaya sa indang komitiba manungod sa siring na bagay da isinda rin papalampason manungod sa pagbakal nin boto asin man ang pagbabakal nin boto. Enot nang nagkaiguan ni Oden ang sentang sentral na opisina manungod sa pagmukna o kaya sa pagpilog kan siring na bagay dahilan sa saro sa mga nanondaran kada best na iguanin eleksyon iyo antay matapos-tapos day maresolveran na pagbakal asin pagpabakal nin boto. Sigun kay Bunao, importanteng matutukan ini kan mga ahensya de gobyerno dahilan sa kun ang mga barangay officials pa sana nagbabakal na nin boto asin ang mga kaya mga botante nagpabakal man kan sa indang kumbaga sagradong boto talagang daing mangyayari didi sa tuyang kapalibutan puro sa nakwartahan ang mangyayari. Sigun kay Bunao, importante na magsunod mananggad ang mga botante bako sa ini botante actually ining mismong mga kandidato mag-inisarman kan sa itang kumbaga espersos para dai mangyari ang siring na bagay. Ayun, Task Force Bigay. Pag-una ko na po ka, kaya daw ako. Kaya daw ako. Kaya daw. Task Force Kontra Bigay. Kontra Bigay. Oh, bako na Task Force Bigay. Kulang sa nasin ko. Ano? Task Force Kontra Bigay. Kontra Bigay. Yan, na-implement na itong may news ba kang enot na garo ipagbabawal babantayan sa mga garo 2 days o 5 days before election na dapat ansisay man na magbitbit ki garo more than 500,000 dadakupon kang pulis?
Sir, iyan Dahil pa man ito namin siya, naputado pag nailing mo gari ka ng COMELEC kung igwan ng guidelines kayo. Kung totoo ito, Roger, sir, na yan sa mga pigpuplanuhan ninyo, even the NBI. na-mention bagan kan COMELEC Central Office? Oo. Di ba? Oo. Sir, iyan sa mga... Yan, ang apon kan. So, task force ibibigay. pag may bit-bit kang kwarta, task force ibibigay. Paano sa mga grupo man kang botandeng makuha? Task force tatanggap. Pero may nagpulo na kitang task force. Ano? Nagpulo na nga kitang task force. Di ba? Oo. Tapos, ang pangultimo kan, task force preso. Pag na-disquido ka, remate ka. Pero mas maritala, ako, gusto kong magigpit eh. Gusto ko talaga yan na, mahigpit ang... gusto ko talagang magkuhan ang COMELEC, magigpit talaga. Tanganing gabos na eleksyon, di na kita masyado nin problema, di ba? Yes. Di na kita masyadong, di na kita masyadong gasto. Kundi, sunodun ko nakasurat dyan sa Omnibus Election Code. Halimbawa, sa kapitan, ang gasto mo, 5 pesos kada kandidato. Iba ka? Okay, pinang 5. Diba? 5 ngaya, bala ka na. Iba ka? 5 ba ka? 5,000. Diba? Pamato lamang ngaya sa karawat. Okay, sige. Sa VP man tang undeped Albay Division nakatandem naman dito sa committee ta sindaman an matuwang sa information dissemination kini pero hopefully inisyatibo naman kan mga botante as in mga kandidato ang pagsunod sa lakdang manungod sa contract bigay. Okay. Sa VP Ans Galero, DCGD. Thank you. Thank you, and sa report 20 bago mag-abot ang alas 9 nin aga. Didi po mga tugang sa satuyang programa. Magayon yan. Dapat ihigpitan ako, pabor akong higpitan talaga yan at tarauhan na yan. Tapag dahil nakikwarartahan sa eleksyon, Ronald, pwede na kita pwede na kita. Pag dahil nang kwarartahan sa eleksyon, dahil ng tarauhan, pwede na kita. Mapreso, may napreso na nananao, pwede na kita tada magitang pangtao. Diba? Good morning, kung ang rason ang tricycle mag-agi sa highway, taday ki-alternate na maagihan, ang hapot, no rin magkakaigwa ki-alternate na agihan. Nagparadakol na ang autongon yan, 10,000 down payment, sana may akotse ka na, sana ipasunod sana ang batas, bawal ang tricycle sa National Highway, dakulo na ang jeep, may grab, may taxi, etc. Salamat. So taga-daraga, mag-apply man franchise sa Legazpi, vice versa. Reaction tabi yan ni Kuya Nes Belga, mga tugang sa topic niya to kasubago. Sabi man ni Kuya Ray, dapat tabi ang magpirma kan MOU, mayor kan Legazpi, as in mayor kan Daraga. Yan. Yung man ang gadaan, no? Tama yan yung hapot ni Ray na, Sir Ray, Bossing Ray Batsillier. Natama ng ganda ba ko sa alkalde? Ade, si Ray, si Dr. Ragindin palan kwa na ano? Ay, sus kong pangyari. Matibayon itong professor na ito sa statistics. Isus ko. Kwampalan. Thank you, Tabi. Sir, Ragindin, Dr. Ragindin in heaven. Kwampalan ha. Sige. May punto ini Sir Ray. Yung natama ng ganda ba ko sa alkalde? Sa bagay, si Vic Naira tinawan ng ki-autorisasyon ni Mayor na yun maki-solusyonan ang problema. Pero may point si Ray na Batchelier. Dapat tabi nga, magpirma kan MOU, Mayor kan Legazpi, and Mayor kan Daraga. Sige tabi, sir. Salamato na maray sa point mo. Ikwanta yan, no? Ipaabot yan. Sana mapansin din yung mga jeep na maitumon mo nabuga ang tambutso. Dahil lang jeep, any vehicles na maitumon ang buga kan tambutso. Yan. Mga smoke belcher. Tama tabi. Ate Babes. Arancillo, dyan sa Barangay San Roque. So mga smoke belcher mananggad, smoke belcher, dapat higpitan yan. Di ba? Dapat tabi higpitan yan. Alright? O bueno. Jimmy, nasalita, mga tugang may dagdag na report. 17 bago mag-abot ang alas 9 nin aga.
Jim, good morning, Jim. Yes, BP, sa mga dagdag niya itong bareta, siyam, ang mga barangay sa Libon na deklaradong red category basado sa Libon PNP. Basaran kay BP, iyon na mga nakaaging kariringisan, mga pambabadila, sinibaba, kung sa Ay, insigon Angel, kado tabi si script ka sa bago sa national na alas 6, ilingon kung tama so record kan PNP Jim, buda so record kan Comelec. Pero, pero sabi kan Libon PNP, pera? Siyam. Sige daw, go ahead. Subarita, mawalaw. Yung nga ni, kung gusto script, ipatsi ko si script. Sige daw, go ahead. Sigon kay Chief of Police, Police Captain Victor Borjal, ang mga barangay na ini, iyon Mulos-Bulos. Anong apelyido kan si Pupulis? Borjal. Borjal. Okay, go ahead. Bulos-Bulos. Mulos-Bulos. Makabugos. Libtong. Buga. Bariw. Alongong. Nogpo. Kagoskos. Supangsyam na nakadugang. Posibleng sukumilik dahil pa man isi so latest na pangyari sa pangbabadil sa kapitan sa Jose kaya naging siyam. Siyam. Ngunyan na nagrarani pa sa naan eleksyon, latawon ang presensya kan kapulisan sa nasabing mga barangay. Pero sa mga choke point, ikuhanin surprise ang mga patrolya sa nasabing mga barangay. Kung kaya, dahil mga nagbubutuan ng mga krimen, and basado sa mga dialogo kan mga pulis sa mga residentes, mas kampante sindadaan na iguanin presensya sindang nahiling na mga otoridad sa barangay kaysa kun dai. Yung Jim, sunyos mananggad sa lado nasyonal, siyam o walo, pang siyam so San Jose dinagdag. 147 sa Bangsamoro Autonomous Region, 8 sa Libon, 21 sa Almalabang. Pero so naging ikasiyam pa lang, dinagdag sa anong barangay? So San Jose, baga so binadil sa kapitan. Iyo. So nakapile pa na naki si Jose. Iyo. So sa record, sa dyan sa pulis, kang Libon, siyam talaga dapat. Siyam. Siguro, pwede talagang dumagdag pa ini. So bako man ini, sililuwas kan Comelec. Doon na to kung final na ini, kung pwedeng madagdagan pa sa mga maabot na aldaw. Iyan, walo digdi. Depende sana dahil naman kumbaga, sa room na ti pulis. Nanggad, totoo yan. Saan ka man madulag pa kung matira ka sa sarong barangay, uto sa ibong na barangay, igwa ki mga pulis. Yes. Apwera kan, may random pang patrolya. Dahil na. Yes. Kaya pasalamat na maray si Chief of Police, Police Captain Borjal, dahil takan nagsalida siya bilang COP, digdi sa nasabing banwaan, deployed na so mga pulis sa diskarte man ni PNP Provincial Director Fernando Cunanan. Yes. As in so mga intervention man kan lokal na gobyerno, nagpapod baga ki Municipal Peace and Order Council meeting, na lokal na gobyerno sa pamamayo man ni Mayor Das Maronilla. Okay. And poon ka nagasumir sa pwesto bilang Chief of Police si Captain Borjal, sigun sa hepe, irak ninyo, sumatrangkilo na, palibot kan Libon, and susustiniran ninda ini, masigurong peaceful, nagraraning eleksyon, as in, sana doon diretsyo na ini, maski dahil eleksyon, maging matrangkilo na ang Libon. Takon, dahil kung hihilingon ang sitwasyon ngunyan, BP, kung dahil sa mga previous na mga insidente, very peaceful ang Libon. Iyo man talaga, totoo yan. Wala man ki, ngunyan, lakaw-lakaw, parang kilo nga digdi, wala man, maski may mga red category pigapod, kaya unang presensya kan mga pulis, wala man nga kikaditan, wala man ki mga nangyayari. Yes. Iyan pati Jimmy, ining sitwasyon yan sa barangay, pwedeng maguyod iyan sa 2025 elections? Kung masustenir na tranquilo. Iyo pa kung tampig babasyan bagan, so inot na nangyari, di ba? Previous years, di ba? Dakol bagang nangyaring killing dyan, ining ngunyan na taon.
Nato ano barangay. Anyway, ilingon ta lang sa mga masunod. At least pero ang sa tuya diyan na pangaturuan sa tuyang sabi nga ni ang kwanta ang prayer ta diyan sana dai na madagdagan so nagagadaan. Tapos tama na ito. Anliya bidigdi. Dahil napagaliw ng pulis. Yes. Dahil daan prayer man kan mga residentes na dahil dahil napag-aliw ang presensya kan kapulisan. Yeah. Pwede dahil mangyari yan gabos na sa kasintro na dyan sa libot. Iyo baga. Yan, Bibi. Ang sa tuya mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Mga tugang hali dyan sa luwas. Mga tugang 11 bago po magabot ang alas 9. Sa satuyang pagbabalik, ano po ang sendong reaksyon? Pwede po kamong mag-text, mag-upod sa 0928-777-5548 o i-chat po sa kuyang Facebook Messenger o kaya sa 0966-203-0034. Ano po sa inyong reaksyon sa pagtanggal tulos kan price cap mga tugang sa bagas? Tang sabi ang rason, dakol na databi ang bagas, buda databi, mabarato na ang bagas. Makalipas lang kayo ng mga patalastas. Dumang kita sa Boses Kan Utaw. Ang Boses Kan Utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang Boses Kan Utaw. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enot nung namit, igwatulo, sipa, masiram. Astig ito, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayo ng free health consultation on Friday, October 6 from 9 a.m. to 5 p.m. at NAP Wellness Center, your CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Sa lahat ng interesado, pwede na kayo mag-book ng inyong pangalan at oras na okay sa inyo as hanggang 4 na pasyente lang ang pwede ma-accommodate sa bawat oras. Next day event, please attend our health symposium on October 7, 9:30 a.m. to 2 p.m. at LCC Event
Center, 4th floor, LCC Legazpi. Just buy 1 bottle 30 ml HCI CMD at 620 with free lunch and your chance to avail our on-the-day promo. As 65 ml and CBF will be buy 3, get 1 free. First 50 attendees will receive a door gift from HCI Biz. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. For more information, visit CMD Office Legazpi or you may call or text 0939-904-0717. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng Jim's 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang ugaring 5 minutos na sana bago mag-abot ang alas 9. O kamo na po ang pagtaram, haralipot sana ang kada reaktor kung igwa, 30 segundo sana. Anong reaksyon nindo sa pagtanggal kan price cap mga tugang kan bagas? Gusto sabihon, tapos na, mga sambulan man sa nagayod eh. Gusto sabihon, mga tugang, tapos na po. So, implementasyon kan presyo kan bagas, mga tugang na 41, buda 45, tan sabi, dakol na da kitang bagas. Buda da po aranihan na daa. And mabarato na databi ang bagas sa merkado. Manggura nungon yan ang bagas. Iyan ang hapot. O pwede po kamo na magpaabot so gusto mag-react tabi, bukasan sa tuyang linya o as para po sa sendong mga reaksyon, mga tugang tungkol dyan, 0928-777-5548 o 0966-203 0034. Ilingon tada mo na ang mga reaksyon tabi sa tuya tabi na Facebook. Kundi, kuha na kita mabibitin kita kayo ni. Alas 9 na, 3 minutos na sana. Garo daita na magkaagar kumudar ini naman ng mga reaksyon. O alas ko na, ilingon tada sa mga comment mo na sabi ni King Reginaldo, good morning, migo. Buda si Rules Guerra, God bless. Sis Rian, good morning tabi King. Reginaldo kanan tunay. Homer Lola, good morning tabi. Si Caso Sursogon, good morning po mga Sursoganon po. Kami idol. Yes, Bern Aguilar. Sabi niya, hay na nga nito. Kami po mga pribado na tricycle nagasaod dyan sa Legazpi. Kadakol pa lang dyan na mga agihan na bawal. Maglog ang tricycle kaso may naga-signage na kupas na day po nababasa hirak man mga dayo. Yan, tama po sa imong nariparo. 'Di ba? Jerry Arimado, good morning po. Happy Teachers Day sa gabos na teacher sa Anistag National High School. Salamat po. Ronald Mohar, good morning po. Pabati po Angel S. Ano ito? Pabati po ang Angel
special pinangat dito sa Buraguis, pwede po man po mag-order sa CP number, ay ayos man ini-order. Tabangan ta daw ini, kansayang negosyo, 0926-996-240424. Yan. Ronald Bersabe. Series Guerra, pakiaksyonan tabi ang kolorom na taxikel sa tapat kan St. Rafael Academy. Sige po ang pick up kan barangay, sige po ang pick up taga barangay Baybay. Maski pigsasabihan ko na po na kolorom siya, sige pa ang pick up. Yan. Ziali, kung traffic ang dahilan kaya bawal ang tricycle sa mga national highway, mga private vehicles po dapat obserbaran, ay na nga nito, dakulon po ang mga dikotse na para ang laog saro or duwa mapa-office. So jeep na pangmasa permi na ta traffic at nakapark sa gilid, nakaulang para magpabaraba sa gilid. Ipupundo kalugod sa tahaw kan tinampo, bubosinahan ka sa likod. Yan. Makakatabang sa mo ang tricycle sa mo, tanglola ko po, dai na pwede sa jeep, sir. Pero need po numbers. Minsan, ang ibang minsan ang ibang appointment po. Another is ang jeep permi puno, siksikan, sige pa pundo-pundo. If nagamadali, mas maray tricycle, diretso or special, ang presyo sa 2 man sa oro ninda. Kaya sana day pagbawal ang tricycle, maglaog kung saan man, pang masa na sasakyan. Wara kami kotse po. Yan. Bung Lasalita, good morning, tabi. Manong Rick Mendoza, good morning. O, alas 9 na. Kapos ururon tay. O, basahan ko na muna sa ibang reaction sa Smart. Sa LCC, 5450 ang bagas, pinakabarato. Salamat. Yan. Tabi, good morning. Pwede po maaraman ang smart number mo. Ang smart number ko, tabi, 0928-777-5548. Ha? 0928-777-5548. Hiring po kamo ki field reporter. Ay, kung gusto ka po, umapply ka. Tapagurunan ta, ha? Iyo po, hiring kami. Ha? Kung gusto ka po maging field reporter, umapply ka. Ha? Dapat man tabi may tarifa man ang tiko-tiko albay grabin minaagad kay pamasay Senyor Buda Uni mga eskwela dai man ki discount mahal daw gasolina. Teacher Day kay Ma'am, Happy Teachers Day kay Ma'am Celeste Umanga, the best SPED teacher kang Legazpi SPED Center. Yan. Alright, okay na. Alas 9 na po. Latusunta ka manay Arlene. Diyan ka sana sa Uron. Diyan ka sana sa Huron magturo tambay. Ma-apply daw ngaya ako na. Sa bagay, dakulong kang aram. Dakulong kang aram manay Arlene. Pwede ka. Pwede ka gayon ang mag-apply sa radyo maging taga-media. Dakulong kang i-expose. Adi? Daling ko nga sa mga post mo kang inot. Kadakol mong aram. Na mga isyu. Kadakul na aram. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Let your love flow. Tapos na ang programa. Lakaw, pabuluson ang pagkamuot sa kapwa. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba? Kitang mga